Madalas umanong mamanhid ang kamay ni Minlu. Maliban sa pamamanhid, nakararanas din umano siya ng pananakit ng likod dahil sa matagal na oras na pag-upo dahil sa kanyang trabaho. Whole day na nakaupo, siyempre, magkakaguan ng back pain. Whenever I wake up, I always have numbs. Si Maribel naman pabalik-balik na pananakit ng balikat at likod naman ang iniinda. Madalas din umano siyang makaranas ng frozen shoulder. My pain is yung back pain and then my shoulder pain. So, I experience talagang may frozen shoulder. Pabalik-balik lang siya, na-relieve, then at the same time, bumabalik na naman ulit. Ngunit matapos nilang sumailalim sa chiropractic services hatid ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, katuwang ang Intercare at International Medical University of Malaysia, ginhawa at nawala na umano ang iniinda nilang sakit sa kanilang katawan. Sa inisyatiba ng probinsya, libre ang na-avail ng mga Camarinense kaya't labis na nagpapasalamat ang mga naka-avail ng chiro services lalo't inaabot rin ng 3,000 hanggang 10,000 pesos per session ang chiropractic treatment sa private clinic. Ayon sa health expert, maraming benepisyo ang chiropractic treatment tulad ng reduced headaches at migraines, improved posture at mas mataas na energy level. Natutugunan din ito ang work-related repetitive injuries o musculoskeletal damage sa mga kasukasuan, nerves at iba pang bahagi ng katawan tulad ng nararanasan ni na Maribel at Minlu. So chiropractic has been long-standing in terms of research and support and evidence-based as well. So for chiropractic, we do research to mention that we help with people with neck pain, back pain, biomechanical back pain as well. Ikatlong taon na ito ng libreng chiropractic services ng probinsya na layong ma-promote ang spinal at overall wellness ng mga taga Camarines Sur. Chris Novello, CSN.